DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Sandra's Secret File. Si Sandra na binitin tayong lahat. Pares tayo nasa isip. Yun yata yung mabanat ko. Oo si Sandra na binitin tayong lahat. Dahil nandun pa lang siya sa 2007 ng kwento niya. Grabe. Hindi kasi kasya siguro sa isang episode natin itong Secret File, yung storya niya. Kasi nga malinamnam, diba? Kung bagang daming nagaganap sa kanya eh. So, sa ngayon, yung alam lang natin sa storya niya is around 2007, nagkahiwalay sila ni Rocky. Dahil siya, kailangan niya nang pumunta ng Bulacan para ipagpatuloy yung pag-aaral niya. Si Rocky naman ay naiwan sa Bicol. At doon sa huling araw, diba na nagkita sila, merong nangyari sa kanila. So iniisip ng mga kabisyo natin ngayon na baka nabuntis itong si Sandra. Ay din ako yun din ang iniisip ko, baka nabuntis siya. Kasi yun yung sinasabing pabaon. Oo. Hindi pala dapat pabaon yung pagkaka-stress ko. Dapat pabaon. Pabaon, yun. Ay, nako. Anyway, pakinggan na muna natin yung mga kabisyo natin nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Ando. Grabe naman yan, DJ Rocky at DJ Jello. Nabitin kaming lahat sa Secret File ngayong gabi. Ako din feeling ko buntis itong si Sandra at magkikita sila uli. Pero inisip ko din na baka hindi sila magkita uli. Baka itago na lang ni Sandra ang kanyang pagbubuntis at hindi na magpakita pa kay Rocky. May ganun? O ito pa sabi ni Charles. Actually, meron din akong experience na ganyan. May pabaon bago umalis pero ayun, naghanap ng iba. Iba naman yun, charot with harot. Ito pa sabi ni JV. Nakarelate ako sa Secret File nyo tonight, DJ Rocky and DJ Jello. Nung kabataan ko kasi, laman ako ng sayawan kasi SK president ako nung kabataan. At naranasan ko rin yung ganyan, yung magsulat ng love letter. At hanggang ngayon, nasa akin pa rin yung sulat ng shota kong si Lilibeth. Wow! Minsan, binabasa ko, natatawa na lang ako na may konting kilig. Pwede po bang maki-shoutout sa aking mga katropa na sina Boss Ronel de la Cruz at Pareng Alan, John Soltes, Sonny Luna, Marjon Estorgio, Bulacan Overdrive, mabuhay kayong lahat. Tinan mo, may iba tayong mga kabisyo na talagang naalala nila yung mga kilig na naramdaman nila nung sila'y bata-bata pa. Ito pa sabi ni Steven. Ate Sandra, grabe naman yan, nakakabitin ang kwento mo. Wala man lang bang happy ending? Sa bagay, bitin man ang kwento mo, at least hindi ka naman nabitin sa inyong bembang. Aray ko! Sana maging happy ending ang inyong kwento. Shoutout po DJ Rocky and DJ Jello sa binlock na ako sa FB nung pinabati ko kagabi. May binati tayo kagabi na binlock na daw siya sa FB ngayon. Sino ba binati? Si Catherine Jane Ramos, binlock na siya. At talagang gusto mo i-announce namin to. Bakit kaya, ano kayang rason ba siya binlock? Baka na ano? Kinat niya yung video natin, no? Tapos pinasa niya.
Tapos pagtapos, black ka. O baka ayaw niya nababanggit siya. Kasi Yung mga private ganun, na tao. Yung mga ganun. O ito pa sabi ni Robert, maski ako nabitin, gusto ko nga din malaman kung ano magaganap sa susunod. Pero aantayin ko na lang ang next story ninyo. Pero tingin ko magkikita sila uli, pero may iba na sila pareha. Ito naman, pinasama agad. Kaya, pinangunahan. Pinangunahan mo naman. O ikaw, Titangelo, palagay mo, anong magaganap dito? Sa akin babalik eh. Maganda pa rin ang love story nila dito. Magtatapos. And yun naman ang wini-wish ko, di ba? Na maging maganda yung ending ng story niya. Iniisip ko nga, gaano ba kalaki yung porsyento ng mga taong nagsasabi na antayin natin yung isa't isa at magbabalikan din tayo. Parang, di ba, ano yung success rate niyan? Siguro mga para lang sa akin mga 10%. Ganun. Ang baba! Baba, dude. Mababa talaga, dude. Ang baba ng success rate. Hindi naman mabubuo yung salita na ang mga pangako ay madalas napapako. Di ba? Madalas, ha? Madalas napapako. Hindi naman siguro mabubuo yung salita na yun kung ang mga pangako ay laging natutupad. Sabagay, may punto ko doon. Di ba? Sana ko sinabing ang pangako paminsan-minsan ay napapako. Wala namang ganun eh. Madalas nga daw, sabi ng lola ko eh. Lola mo nagsabi o ikaw? Hindi, naranasan ko rin naman eh. Di ba? Ako, bilang din ako na nangako at pinangakuan, hindi talaga nag-work eh. Minsan, nangako ka sa kanya, hindi na siya nakapag-antay. Minsan naman, siya yung nangako at nangako ka rin sa kanya. Ako naman ang hindi nakapag-antay. Alam mo, yung storya mo na yan, I mean, etong binanggit mo kanina, parang reminds me of my father. Bago niya nakilala yung nanay ko, meron siyang kinukwentong isa sa mga pinakaminahal niya ng totoo. Okay. Parang ang relationship nila sobrang ganda. Para daw Lucy Torres and Richard Gomez kind of itsurahan. Ganun eh, parang ganun daw yung itsurahan nila, ganyan. Tapos ganun din daw yung parang love story nila. Yung parang very pure. Alam nilang mahal na mahal nila yung isa't isa. But then, kailangan nilang maghiwalay ng lugar. Kasi kailangan magtrabaho ng tatay ko. Tapos yung girl naman, kailangan nilang magstay doon sa lugar na yon. Tapos parang nangako sila na babalikan nila yung isa't isa. But then, hindi na natupad yung pangako na yon. And then, yung papa ko, nakilala niya na yung mama ko. And then, nagkaroon sila ng anak. And kami na yon. So, sabi ko nga, wala ka bang feeling sa kanya pa? Kasi nagkwento ng ganun yung tatay ko sa akin na parang, wow, nagkwento ko ng ganun. Alam mo, dude, meron yung nanay ko and tatay ko na parang bag na dati pa as in sobrang lumang bag na yon na kinikip nila up until now na nandun yung exchange of love letters nila. Kasi inisip ko nun, minamahal ba kaya ng totoo ng papa ko yung mama ko? Kasi nakwento niya yung ganong story eh. I mean, nakwento niya yung ganong story nila ng ex niya sa akin. Tapos biglang parang, bakit may ganong story sila? Tapos nung nagkaroon ako ng chance na makita yung box, ay yung bag na yon na lumang-luma, tapos nandun yung exchange of letters nila, doon ko na patunayan na mahal nila talaga yung isa't isa, mama ko at papa ko. Kasi it all happened for a reason eh. And katulad nga yata ng mga nabanggit mo or natin in the past na malalaman mong tunay mong mahal yung isang tao kapag siya yung araw-araw mong pinipili. And my dad shows and continuously chooses my mom every single day. So, dun ko na nasabi na mahal nila talaga yung isa't isa. Nagkataon lang talaga na hindi na nag-work and hindi na nakapagbalikan yung ex niya tsaka yung papa ko. Diba? Ganda, ang ganda ng kwento, dude. Oo, ang kulay pala ng mga kwento ng mga magulang natin. Totoo. So wala lang, na-share ko lang ngayong gabing ito. Di ko pa na-share to on air. Ngayon, first time ko itong i-share. Nilaglag ang tatay. Pero ang ganda ng kwento ni daddy mo eh. Oo. And ang ganda rin kasi ng kwento ng sender natin ngayong gabi. Kaya nakakapagbagsak tayo ng kwento. Oo kasi hindi natin alam kung ano yung susunod na magaganap eh. And ako, yung share ko ngayon, ito yung experience ng tatay ko na nangako sila sa isa't isa na babalikan nila yung isa't isa, magkikita sila uli. Pero hindi na nga nangyari.
Alam mo yun? Kasi nga, minsan may mga matatagpuan ka along the way. Diba? Na hindi mo akalaing matatagpuan mo, tas mararamdaman mo na, ito na yun. Parang ganon. Yung akala mo yun na yun, pero hindi pa pala. May tao ka kasing gustong-gusto, pero hindi mo siya kayang piliin sa araw-araw kapag nawawala na yung pagkagusto mo. May tao naman na hindi mo siya sobrang mahal na mahal, pero handa kang piliin siya sa araw-araw kahit hindi mo na siya gusto. Yeah. May ganun. Yung nanay di ba? Yung mga ibang nanay na napapakinggan ko, hindi ko naman masyado mahal yung tatay mong yan, hindi ko nga gusto yan yung ugali niyan, hindi ko gusto, pero handa ko siyang samahan araw-araw. That is love, no? Yes. Yung kahit mahirap na, pinipili mo pa rin siyang piliin. Totoo. Ganda So, naman. tingnan natin kung ano yung susunod kaya na magiging bahagi or parte, diba, mangyayari dito sa secret file sender natin na si Sandra. Sandra, baka pwede naman bukas ayusin mo na yung sulat mo. Pasa mo na sa amin. Nang matahimik na kami kasi isang buong linggo namin tong iisipin. 2007 pa lang, natapos siya sa 2007. Binitin niya tayo sa 2007. Ilang taon pa ang gugugulin ulit. Sino bang presidente ng 2007? Ramos, diba? Ramos ba yan? 2007. Hindi ko alam eh. Gloria? 2007 ba si Gloria? Tingnan natin. Tignan natin. Kasi naalala ko 2007, ano ako eh. Dude, if I'm not mistaken, second year high school ako. So, Erap, Gloria. Gloria. Yun, Gloria. Tama ako. Thank you, Lord. Hindi, Gloria. Erap tas Gloria yan eh. Yung era na yan eh. Era na yan. Hindi na pagpatuloy ni ano yan eh. Nino? Erap. Ay, oo. Kasi nga, diba? Bumaba siya sa posisyon. Totoo. Tapos si Gloria na nagpatuloy. Ang smart mo dyan. Naalala mo pa yung history mo. Saan? Hindi. Ano? GPT. Inisip ko eh. Binibilang ko Oo eh. So 2007, sobrang dami pa nagaganap sa mga panahon yan. Usong-uso pa talaga yung love letters. Ang pamasahe niyan, 250 pa lang. Yes. Diba? Tapos uso pa talaga yung ice tubig. Diba? Bibili ka sa kanto dyan sa may tindahan ninyo. Pabili nga po ng ice tubig. Tsaka yung nata. Yan yung nata! Yung nata na may kulay iba-iba. Oo. Tapos pinapatigas mo sa rep. Oo. Tapos pag matigas na sisip-sipin mo na. Ice candy. Yung yan. ice candy, di ba? Nas ice pop. Ice pop. Yung hatiin mo ng kapatid mo, kailangan patigasin nyo ng sobra-sobra. Totoo. Para mahati nyo sa gitna. Oo. Sa'yo yan, sa akin to. Hindi pwede. Tsaka yung lumpia. Yan. Yung orange na lumpia, na hindi naman talaga lumpiang Shanghai, kundi yung lumpia na na madaming sodium. Lumpia kiss, yung chipping maliit. Ayan. Naabutan mo yung ginagawang brace. Ay, oo. Ano ka ba? Di ba Yung juicy matigas fruit yan? Juicy fruit double mint. Yung tipong kasi uso braces niyan eh. Oo. Pag may braces ka, alta Mayaman ka. Mayaman ka. Tapos kapag may third floor yung pencil case mo, alta ka. Ganun yung peg nun eh. Tapos meron pa yung sa labas ng school ninyo, may nagbebenta dyan ng sundot kulangon. Yan. Ay, grabe no. Ira talaga yan eh. Yung mga nagbebenta ng stationery, 'di ba? Mga pabango. Ay, pabango pa nun, 'di ba? Yung mga usong-uso, Bambini. Yeah. Ang galing mo. Ang galing mo. Diba? Oo. Tsaka yung pabango ng mga tomboy. Sa amin, ang inabutan ko na yung kinukuskus sa mga brochure. Ay, So, kunyari, mga Nathaniel, ganyan. ano Nathaniel? Ay, hindi mo alam yung ano ba Hindi to? yung Nathaniel. Avon, yan, kinukuskus. Natasha? Natasha pala. Nathaniel! Sino yung ex mo na Nathaniel? Umamin ka, Tay D'Angelo. Hindi ko kilala na. Si Natasha pala yun. Hindi, Natasha, Kikuskusin, no? Avon, ano pa, MSE. Yan. Nandyan lahat eh. Nagbebenta kami ng ganyan ng nanay ko dati. Diba? So, ano kayo? Ano ba to? Distributor rin ba? Oo, yung tipong papakita mo sa mga kaklase mo yung yung mismong book. Sabi mo, pili kayo dyan, tapos lilista mo yung order nila. Yeah. Diba? Tapos sinaunang FHM. Yan. Oh, yung iba, kapag walang pambili ng FHM, manghihiram na lang ng Avon catalog. Hindi. Inabutan ko din yung bomba balita.
Alam niyo yun? Magkano nga yun? Mura lang yun. Uy. Parang 5 piso lang yata inutusan ako ng chewing ko. Dyaryo yun, diba? Dyaryo, Bomba Balita. Nandun Bomba lahat ba yung mga bastos na kwento, gano'n. Alam mo, Bomba Balita. Alam ko, tik-tik yun ni. Hindi, meron. Merong Bomba Balita. Tik-tik din yan. Ang dami. Ang dami. Natatandaan ko yun, hinahalukay ko dun sa ano ng chewing ko. Sabi ko, ano ba tong ano? Kunwari ka pa. Kunwari ka pa curious. Gusto mo lang talaga makita. Nutusan niya ako. Tatanungin mo yun eh. Meron po ba kayong balita dyan? Anong balita? Tatanungin mo nagjajaryo. Yung ano po, yung may mga Stories na hot. na kakaiba. Hihilahin niya sa pinakailalim. O ito, tapos tatakpulon niya yun. O bata, wag ikaw yung mag-ano. Opo, sa chewing ko po yan. Next week po bayad nito ha. Ganon. Kunwari ka pa talaga. Chewin mo, ikaw talaga yun. Teka, pagtas ng chewing ko, ako na. Kung Papaunahin ko muna siya. Pag natapos niya na naubos niya na, ako na. for sure, meron ka pa ngayong 16-in-1 eh. Yung 8-in-1. Diba? Sa Quiapo, dami dyan. Nagbebenta, diba? 8-in-1, 16-in-1. Yung madami ka na mapapanood sa isang CD lang. Oo, tas naka-Kobe ka. Alam mo yung Kobe nga, ano? Kobe na ano? Na ano ba the player? Grabe, panahon. Anyway, Kamisha, sa mga gusto mag-share ng kanilang secrets, raketera@gmail.com. Diyan nyo lang po is-share yan. Kasama pa rin DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sandra's Secret File. Metro's number one. Love Radio.